Yes, welcome to my vlog. This is Bandongzki. So today is my birthday. What? I am going to Palatao morning market to buy some stuff for my birthday. So guys, samahan niyo po ako. Just bibili lang po tayo ng ingay yung motor. So bibili tayo ng mga gagamitin natin for birthday. So guys, tara. So ayan guys, nandito na po ako sa market dito sa Talatkodin here in Vientiane, Laos still. So ayan, bibili po tayo ng mga gulay and karneng baboy. So ayan guys, mag-isa ko lang mag-market for my birthday. Ayan. So bili muna ako and see you. Bye! A few moments later. Oh, charot! Ayan. So, we are preparing with Cousin Jane the chicken for fried chicken. And, ayan, may pang dinakdakan tayo at pang igado at Shanghai. Pang malakahang Shanghai. So, ayan guys. So, prepare din muna kami. And busy mode. Ayan. So, ayan guys, update lang. Paluto ng igado. Ayan, nilalagay na ni Jane yung carrots and bell pepper. Ayan. Ang malakas ang igado. Igado. And, lagyan po natin ng garbanzos. Ang malakas ang garbanzos yan. Ayan. Bawasan natin yung konti. Bawasan pa'y kumaagamin, auntie. Ano makibar? Ano sa tayo bawasan? Okay, matalikabal mo kumatan ni. Ayan. Igado. Di may isang putahe ikang pala dito, tapos si may isa ikado na pala, itikpan niya. Yan. Sarap. Sarap. And Halo ba ng chef to? yes, that is pang malakasang Igado! Makanpan? Yes. Ayan guys, luto ng ating igado. Tignan nyo guys, ang sarap. Shucks. Oh, pang malakasang igado. A few moments later. So, tayo magde-decorate na mga pero, kamusta po?
May pa-graduation remarks tayo. Graduation na. May pa-graduation. Over graduation. Ako ay may lumibasan. Ako ay may lumibasan lang. Hindi ko na nakita. Pumutok na pala.
So, ayan na nga guys. Tada! It's happy 26th birthday. So, medyo ito lang yung nakayanan kong design ng aking diba, pang malakasan din. Happy 26th birthday, Ronald. So, ang tunog ko yung lalagay ko Bandongzki dyan. So, ayan na nga. Tadan! Ayan, may sound effect. Malakasan. So, ito guys yung talong at yung oil na ginamit ko. Ito na yung iniihaw kong talong.